Sis Travel, thank you so much, Sis Travel. Sis Travel, thank you so much. Kapsat, Teresa Meme, thank you so much, Kapsat. Keep safe, Sisi. Same to you, Kapsat, Teresa Meme. 1 hour live lang ako, Sis Teresa Meme. Kasama ko yung magtatay. Nasaan na yung magtatay? Ano yung magtatay? Nawawala na yung magtatay. Huh? Doon sila.